Hello, hopefully narinig niyo na po ako. Kung may mga comment po kayo, please tell me kung hindi niyo ako narinig kasi I think there's a technical problem with my Facebook right now. Hello, narinig niyo po ako. Mga followers, narinig niyo po ako. Then I'll, I'll, think I have to give you free legal advice. So, oh ah yeah, thank you. Narinig po. Okay, so starting today, so I'll give free legal advice. So ano yung mga question niyo? Pasensya na po sa lahat po ng mga mga nag-message po sa akin na hindi ko nasagot sa dami pong nag-message sa atin. Umabot po ng almost 500 to 1,000 private messages per day. So, hindi ko masagot po lahat yan. So, so ngayon ko po sagutin. Kung ano po yung mga tanong niyo po tungkol sa batas, ah uh, plus please message here and I'll read all your messages. So, ano po yung mga questions nyo? So, anything about the law, uh, about your personal problem. So, sagutin po natin lahat po yan. So, and, uh, lalo na pag may mga pending kayo ng mga kaso, like for example, yung issue ngayon, about sa about yung tinatawag na teacher so yung teacher na issue ngayon so inciting to sedition daw yon so okay may question attorney pwede bang magtanong makakuha ko ba yung SSS ng asawa ko kasi po, nakakonfine po siya sa hospital. Yes, ah uh, kailangan mo lang i-prove na ikaw yung legal wife. Okay, so may mga benefits po naman yung SSS. So, i-prove mo lang na ikaw yung legal wife. Then second, so you need to bring your marriage certificate. Second, after, after that, kailangan mo i-prove na yung asawa mo nasa hospital. So, kumuha ka ng medical certificate sa hospital kung saan nakakonfine yung asawa mo. Then, pagkatapos niyan, uh, yun lang po. So, you can go to any SSS office para ma-avail ma, ma -avail nyo po yung mga benefits po ng, na makukuha sa asawa niyo under SSS law. So, second questions. So, here. Hello from Istanbul, Turkey. So, my friend from Istanbul, Turkey. So, here. So another question is second question. So may may tanong may tanong po kayo? So here, here are the questions. Attorney, pwede ba kami paalisin sa inuupahan namin? Bigyan mo po kami ng hanggang July po, magbabayad ako. Okay, so depende po sa contract nyo po yan. Kung may contract po kayo na, na for a certain period of time Tapos hindi ka nakabayad Of course, may grounds po ang owner ng property na paalisin ka But hindi naman paalisin na diretso paalisin Kailangan kumuha mag, mag prepare mo na sila ng demand letter Bibigyan kayo ng konting panahon para umalis Second, kung hindi kayo magkasundo talaga Uh, hindi naman basta-basta ang paalisin ka kung pwede kailangan talaga ng court order niyan. Yun ang tinatawag na ejectment case. So, so kung hindi kayo magkasundo, pwede sa the court will be the one na kailangan may court order. But pwede naman kung magkasundo naman kayo, pwede kayo mag pwede kang umalis. But depende yan sa tinatawag na settlement ninyo, pag-usapan ninyo yan. Kasi kung hindi niyo pwedeng pag-usapan, you can go to the barangay, yung tinatawag na lupong tagapamayapa. Ang purpose naman ng barangay, hindi para magdimandahan po kayo. The purpose of the barangay is for your settlement. Para at least ma wala na kayong problema sa isa't isa kung pwedeng iwasan natin yung mga kaso. So, kayo mismo ang ang uh, mag-settle sa problema ninyo. But hindi po basta-basta paalisin yung tao na nagkatira sa bahay kailangan talaga na ng konting panahon para maghanda para yung mga gamit niya madala niya sa malilipatan po niya and second uh, hindi pwede na basta-basta kailangan may may demand uh, may demand letter to vacate after the demand letter to vacate uh, kung hindi talaga makasundo pupunta na sa barangay para sa lupon then the barangay kung hindi makasundo sa barangay the barangay will issue a certificate to file action. Okay, then that is one of the requirement para pwede ka nang mag-file ng kaso doon po sa Municipal Trial Court. So, another question here. Another question. Na-denied yung visa niya. So, ano yung visa ang pinag-uusapan. So, visa sa US. So, pag na-denied yun, hindi naman, wala namang rest judicata dyan. Kung ma-denied yung visa nyo po, sa discretion kasi yan ng, ng consul ng embassy, for example, sa US, discretion po nila yan. Kasi normally, pag visa ang pag-uusapan, kailangan i-prove mo sa consul na may reason kang bumalik sa Pilipinas. Hindi pwede na mag-apply ka lang, tapos okay na. Kasi kailangan talaga na i-prove mo na may rason, may may mabigat kang rason na pwede kang bumalik dito sa Pilipinas. Kasi kung hindi, normally ma-denied ka niyan. So pag na ka, hindi naman katapusan ang mundo mo. You can still reapply. Kasi wala namang rest judicata sa pag-apply ng visa. So, kumusta na po, naman yun po yung divorce bill? So, yung divorce bill na approve na sa lower house but until now, nandun pa sa House of Senate. So, under discussion pa yan sa mga senador po natin. So, depende po kung ano yung ano yung decision po nila. Kasi, mas pagkadasana kung may divorce na. Kasi, uh, tayo na lang ang Pilipinas ang walang divorce than Vatican. Uh, I'm not, this is my personal view na kailangan may divorce ang Pilipinas. Kasi, why kailangan ng may divorce ang Pilipinas? Kasi, this is not, this is to protect the, sa yung mga unbroken family. Hindi naman natin pa i-push yung tao na magmahalan na kahit konting asim, wala na talagang asim yung, yung mag-asawa. So, in that case, kung wala na silang asim sa pagmamahal, hindi natin sila dapat pilitin. So, but it really depends sa ating state. It really depends sa ating government. So, ang mag-approve niyan, yung House of Senate, kasi yung House of Congress sa lower house na-approve na. Pag na-approve naman sa House of Senate, so, i-approve Uh, permahan po yan ng ating presidente. So, depende sa ating presidente kung permahan po niya o hindi. Kung hindi niya permahan, pwede niyang i veto po yan. So, bibigyan siya ng 30 days. Uh, pag na-approve da na sa House of Senate and the House of Congress, is-admit po niya ng Speaker at saka ng Senate President doon sa Malacanang para permahan ng ating presidente for 30 days. Kung hindi pipermahan ng ating presidente within 30 days, it is considered already as a law after publication. So, ipublish po yan. So, for example, dininay ng ating presidente. So, so hindi niya, may permasya, pero ang perma niya nakalagay doon, denied, pwedeng i-overrule naman yan, i-override naman yan ng ating mga senador at sa congressman by a vote of three-fourth ng kanilang boto. So, of both houses. So, kailangan magpotohan sila. Then, kahit na denied ng ating presidente, pwede pa rin na-approve yung, yung divorce law. But in this case, Depende po yan sa tinatawag na political process ng Pilipinas. So, discussion po nila yan kung ano talaga yung gusto nila kung gusto ng ating mga congressman at mga senador. Kasi nakalagay po sa ating saligang batas that it is the policy of the state to preserve the sanctity of marriage. But very broad kasi yung word na to preserve the sanctity of marriage. Kasi paano, paano natin i-preserve ang sanctity of marriage sa mga taong wala na talagang pagmamahalan hindi na masaya sa isa't isa so reached uh, yung mga congressman natin and mga senador as the representative of the people sila po yung magdecide niyan but based on the philosophy legal philosophy and of our saligang batas so depende po yan sa at sa saligang batas but very clear man ang ating saligang batas it is the policy of the state to preserve the sanctity of marriage may say sanctity of marriage, so very broad po yan. So ang mag-define yan, yung word na sanctity of marriage, to preserve the sanctity of marriage, ang ating mga congressmen and mga senador, and it will be debate, uh, pag pagdebatehan po nila yan. But of course, in this case, sa sitwasyon po natin ngayon, na-approve na sa lower house, so ang mag naman ngayon, turn na po ng mga senador. But until now, wala pa rin development kung na-approve ba nila yung divorce bill na pinag-uusapan po natin. So, another question. Attorney, ask ko lang po, gaano ba katagal ang proseso ng recognition of divorce? How much po ang magagastos? Okay. Kung may, okay, we are talking here of recognition of foreign divorce. So, ano ba yung tinatawag na recognition? So, ang first question dito, may divorce ba ang Pilipinas? O sa dami nagsasabi, wala daw ang divorce ang Pilipinas. Yes, may divorce ang Pilipinas, but to lang. Yung, yung divorce na pinag-uusapan sa Senado, kuan yon yung tinatawag na absolute divorce. Yung divorce na pag nagpirmahan yung lalaki at saka si babae, tapos na yung kasal ninyo. But hindi ito yung tinatawag na absolute divorce na yung palaging natin napapanood sa mga telenovela ng mga Koreano. Hindi ganon. We are talking here of absolute divorce. But yung divorce na pinag-uusapan ko, nasabi ko na may divorce ng Pilipinas, tatlo lang po yan. Yung una, yung, yung divorce po ng ating mga Muslim brothers and sisters. Divorce po yan. Second klase na, na divorce, yung tinatawag na relative divorce. Ito yung tinatawag na legal separation. Yung say legal separation, Nerecognize recognize po ng batas na si babae at saka si lalaki hiwalay na but kasal pa rin sila. Ibig sabihin, ang epekto ng legal separation, uh, i-liquidate po nila yung tinatawag na na yung tinatawag na conjugal properties, i-liquidate po nila yan, but hindi lang pag-liquidate ng properties, yung tinatawag na uh, support ng pamilya, yung custody ng bata, yun ang pag-uusapan. But they are still considered husband and wife. Kasi considered pa sila as husband and wife, hindi pa rin sila pwedeng mag-asawa ulit. Otherwise, madimanda po sila ng bigami. Hindi sila pwedeng mag may ibang babae o ibang lalaki kasi madimanda po sila ng adultery or concubinates. And pangatlo na pinag-uusapan po natin na, na divorce. Ito yung sabi ng isang nagtanong dito, yung, yung foreign divorce. Itong foreign divorce, ito yung, ito yung tinatawag na mixed marriage. When say mixed marriage, ibig sabihin ng mixed marriage, si lalaki o si babae, isang Pilipino at saka isang foreigner nag-asawa. Okay? Si Pilipino at saka si foreigner nag-asawa, pwede ang divorce. Provided na ang nag-file ng divorce, si foreigner. Hindi pwede si babae, si, si Pilipino ang nag-file ng divorce. Kailangan si foreigner ang nag-initiate na mag-file ng divorce sa ibang bansa. Then, sa isa kanilang bansa, recognize po yung divorce doon. Pag-recognize yung divorce doon, pwede na mag-apply -mag ng recognition of foreign divorce ang Pilipina. But hindi po absolute yan. Kaya sa hindi absolute, hindi automatic, kailangan pa rin mag-file ng recognition of foreign divorce. When you say recognition of foreign divorce, kailangan pa, kung may marriage contract ka na sa ibang bansa, yung divorce mo sa ibang bansa, ipa-convert, ipa-translate mo muna yan into English. So, pag na-translate na, na ito English yan, ipa-annotate mo yan sa Philippine Embassy. Pag na-annotate na sa Philippine Embassy, yung lahat na mga, na mga divorce papers nyo po, i-registered po natin yan sa local civil registry sa City of Manila. So kahit sa ibang bansa ka, for example, you are from Laguna, you are from Cavite, you are from Cebu, you are from Mindanao, lahat ng recognition of foreign divorce, kailangan i-registered po yan sa LCR Manila. So yan ang requirement ng batas. After that, doon pa lang mag-file ng petition sa court, yun ang tinatawag na, na recognition of foreign divorce. So kung gaano kamahal, depende po yan kung sino ang kukunin mong abogado, pangalawa, may may mga publication pa yan. So hindi wala siyang specific na presyo, but normally nag-range po yan sa mga 200,000 or more. Minsan babot pa ng 300,000, 400,000 lalo na pag may mga properties po kayo mag-asawa kasi ang filing fee nagbe-base po yan sa value ng iyong conjugal properties. So kung may mga mahal po kayo mga properties, uh, hindi lang uh, may mga properties po kayo na pinag-usapan and we're talking here of millions ang value. So of course, yung filing pinagmamahal po yan. So I'm just talking of the range na 200,000 or more. May iba pa nga umabot ng milyon sa paggastos ng pag-file ng, ng recognition of foreign divorce, yung mga annulment. Kasi marami po silang tinatawag na conjugal properties and normally, ang suggestion ko kung tingin nyo po na hindi kayo Uh, hindi, walang naniniwala po kayo, naniniwala po kayo na walang forever, so ang suggestion ko po, uh, mas maganda may tinatawag kayong prenuptial agreement. So bago kayo magpakasal, mas maganda may prenuptial agreement kasi kung mag kung magkahiwalay kayo, i-settle na pa natin yung tinatawag na conjugal properties niyo po, lalo kayo mapamahal. So mas maganda may may prenuptial agreement kayo para at least kung magkahiwalay man kayo, at least ready na po yung tinatawag na prenuptial agreement. But hindi ko sinasabi na uh, in-encourage ko yan. I'm just talking here of the practicality sa situation po natin ngayon na yung tinatawag na, na prenuptial agreement. Okay? So, another question. Pasensya, ang daming message. So, hindi ko lahat masasagot to. But I'll try my best na, na sagutin ko po isa-isa po ito. So, ngayon, mayroon na po tayong 380 viewers live. So, another question here. Be, ano pa ang mga tanong? Okay. Basahin po natin yung mga questions ng mga friends po natin, mga followers. Okay. Attorney, separate na po ako sa asawa ko. Pwede po ba magkaroon kami ng agreement na wala nang kaming pakialaman sa isa't isa? Yes, maybe. Pwede kayong gumagawa ng agreement. But yung agreement na yan, illegal po yan. Yung agreement lang na yan, pwede yan sa pagdimandahan sa adultery or concubinage. Kasi one of the requirement, one of the defense of adultery or concubinage, kung may, may kasunduan po kayo na walang lang pakialaman sa isa't isa. Pero, bawal po magkasunduan po kayo about sa yung tinatawag na hiwalayan. So, kasi bawal ang sabuatan sa annulment, bawal ang sabuatan na maghiw maghiwalay ang babae at saka si lalaki. Otherwise, kung ma-prove sa court na nagsabuatan si babae at saka si lalaki, pwedeng ipadismiss yan. Kasi one of the elements or one of the requirements for the dismissal of annulment of marriage or nullity of marriage, kung nagsabuatan si babae at saka si lalaki kasi bawal po magkasundo. Okay? Kailangan kung maghiwalay man si babae o si at saka si lalaki is based on evidence, hindi based on your agreement. Bawal po yung mga agreement na yan pag ang pinag-uusapan. Okay? Except prenuptial agreement. So, but, but you say prenuptial agreement is based only on the property relationship ng mag-asawa. Hindi pinag-uusapan dito kung ano yung Paano kayo nagmamahalan? Hindi 'yan ang pinag-uusapan kasi pag paano kay nagmamahalan, de define po 'yan, ini e nakasaad naka po 'yan sa ating family code, sa ating civil code ng Pilipinas. Yung prenuptial agreement is limited only to the property relationship ng mag-asawa. Okay. Another question. Attorney, 10 years na kaming hiwalay ng asawa ko. Ano ba to? Okay, naghang yung cellphone natin. Mamumurahin yung cellphone ko. Okay, pasensya na. That's why kanina hindi ko nasagot. Uh, may problema yung cellphone natin kasi hindi high-tech. Okay, pasensya na po. okay So, ito. Attorney, almost 18 years na po kaming di nagkikita o nagsasama ng asawa ko. At wala po kaming formal na naghiwalay. At wala din siyang... Okay, for example, 18 years na. Ang tanong dito, is there such thing as uh, yung tinatawag na expiration ng pag ng kasal. Kahit na 10 taon na kayong hiwalay, 20 years na kayong hiwalay, 30 years na kayong hiwalay, hindi nag-expire -e ang kasal. Pwede pa mag-expire yung pagmamahal mo sa asawa mo, mawala na yung tinatawag na tamis ng pag-ibig ng asawa sa asawa mo, pwede yan mawala. But hindi yung tinatawag na, na hindi pwede hindi yung tinatawag na kasal kasi there is no such thing as expiration. So, kailangan ka pa rin mag-file ng annulment of marriage, nullity of marriage, or other, way. except kung yung asawa mo uh, kasama sa isang disgasya, na disgasya sa airplane, hindi mo siya nakita kung saan na yung katawan ng asawa mo, so, pwede mo siyang i-presume dead. So, in that case, pwede ka nang magpakasal. But ang, ang efekto niyan, kung bumalik yung asawa, buhay pala. So, yung, uh, yung second marriage mo, pwede maging void yan. Kasi may, may first marriage ka pa. But yun lang ang exception sa batas. Yun tinatawag na, na valid bigamous marriage. Kasi valid bigamous marriage, kasal ka, but pwede kang magpakasal ng pangalawa provided that yung first husband mo is presumed dead. Okay? Another question? Bakit kasal lahat ang, ang pinag-uusapan? Hindi ako, I'm not an expert sa relationship, hindi ako expert sa yung tinatawag na pag-ibig. So, bakit lahat ng mga tanong dito about tungkol sa pag-ibig, tungkol sa hiwalayan, okay? Another issue is about this one, national ID, okay? National ID, so under uh, discussion pa yan sa ating Congress and Senate because in national ID, ang issue kasi dito yung tinatawag na privacy. Okay, when you say privacy kasi pinag-uusapan, Uh, that's why may tinatawag tayong Bill of Rights. Okay, i-explain po natin yung purpose ng Bill of Rights. Ang Bill of Rights, kasi yung government po natin, very powerful. Okay? The government of the Republic of the Philippines is very powerful. So, paano naman natin i-guarantee yung tinatawag na rights ng mga tao? Ang rights ng taong bayan is guaranteed or are guaranteed under the Constitution. So, So one of the rights ng ating ng taong bayan yung tinatawag na na yung tinatawag na right to privacy, yung tinatawag na bawal kang hulihin sa sarili mong bahay kung wala kang warrant of arrest. So yun ang mga rights ng ating taong bayan. So pag may may national ID, yes maganda 'yan sa ating peace and order, but minsan kasi naabuso 'yan. So that's why kailangan muna na pag-aralan ng ating government kung kailangan i balansehin ko ano yung pros ano yung con kasi hindi naman pwede na palagi na lang benefits kasi national ID yes mami maka diyan lalo na sa national security natin but pwede kasi maabuso yan so kailangan may konting discussion kung paano ma-avoid yung pag-aabuso lalo na sa karapatan ng mga tao okay another issue dito is okay Okay. Pwede po ba palatanggalin sila sa beneficiary kahit not legally separated? Beneficiary of what? Okay. So, when you say beneficiary, habang buhay pa yung owner ng insurance. Okay. Habang buhay pa, yung beneficiary, wala namang right talaga yan. Lalo na pag revocable beneficiary. When you say revocable, dalawa kasing, beneficiary sa insurance. Okay. Una is yung tinatawag na yung insurance kasama diyan yung SSS, kasama diyan yung mga insurance natin, yung private insurance, okay? Dalawang kasing insurance. May tinatawag na revocable insurance, a revocable beneficiary. May tinatawag na irrevocable beneficiary. Pag revocable beneficiary, anytime pwedeng palitan ang beneficiary, okay? Pwede siyang palitan, pwede siyang tagalin provided ang, ipalit mo sa kanya should have insurable interest. So, sa insurable interest, pwede mo maging ang beneficiary mo, anak mo, pwede. Anak sa labas mo, yes, pwede siya maging beneficiary. But yung girlfriend mo, hindi. Yung naging kabit mo, hindi mo pwede maging beneficiary yan kasi wala kayong tinatawag na insurable interest. Ang pwede lang yung anak. Yung legal na wife, yes, pwede siya maging beneficiary. What, what, what I mean, we say revocable beneficiary. Habang buhay pa yung owner ng insurance, hindi mo pwedeng, uh, pag habang buhay pa siya, anytime pwede niyang tanggalin o baguhin yung kanyang beneficiary. Except kung irrevocable beneficiary. Pag irrevocable beneficiary kasi, bago tanggalin yung irrevocable beneficiary, kailangan muna ng consent kasi nga, pag irrevocable beneficiary, may vested interest na siya, may vested right na siya sa policy ng iyong insurance. Okay. Hello, attorney. Ask ko lang, kasal po kami asawa ko, 10 years. Hiwalay na kami. May, may isang anak po kami, financial support. Okay, when say financial support. Ano ba itong support na pinag-uusapan natin, mga followers? Okay. Ang support na pinag-uusapan natin, hindi ito cash. Hindi lang ito cash. Kasama sa support ang pagmamahal. Kasama sa support ang oras. Kasama sa support ang pag-aalaga mo sa iyong anak. Okay? So of course, kasama din yung pagbigay ng damit, pagbigay ng tirahan, pagbigay ng pagkain, so pag medical support, educational support, kasama lahat yan. So ibig sabihin, yung support na pinag-usapan, hindi lang magkano. Pwede rin, paano? paano magbigay ng support? Hindi lang gaano ba, magkano ba ang support na dapat? Kung hindi, ano ba ang dapat na support na ibibigay? Kasi ang support na pinag-usapan, broad ang explanation po ng ating batas. And second, when we say support na pinag-usapan natin, hindi lang, hindi lang si tatay ang may obligasyon na magbibigay ng support may obligasyon din si nanay. Okay? So, dalawa. Kasi ang sabi ng batas, ang ating family code, ang support ng, mag, ng anak is joint sa magulang. Yung si joint, si nanay at saka si tatay. Okay. Sir, paano ba yung loan ko at yung credit card? Kasi hindi ko kayang bayaran yon. May criminal liability ba? Okay. Walang na good news sa mga palautang. Walang nakukulong sa utang. Very clear yan sa ating saligang batas walang nakukulong sa utang except pag may panloloko na ginagawa. Yun, like for example, may fraud, may tinatawag na estafa. Uh, with respect to insurance, umutang ka sa, uh, sa, credit card pala. Sa credit card, may, umutang ka sa credit card tapos lumipat ka na ibang bahay tapos hindi mo sinasabi sa, sa credit card company kung saan ka na nakatira ang purpose pagtaguan sila pwede ka mang demanda ng estafa or tinatawag na fraud under the credit card law. But kung in fairness, kung credit card lang pinag-uusapan, hindi ka nakapagbayad sa utang mo sa credit card, hindi ka makukulong. Okay? So, moral lesson, but kahit hindi ka makukulong, may civil liability ka. So, ang moral lesson dyan, huwag kang umutang kung wala kang pangbayad. Okay? So, huwag kang umutang kahit dahil gusto ka lang gwastos, 'yung tinatawag na compulsive spender. Huwag kang gano'n. Kailangan gamitin mo 'yung credit card mo. Kailangan ilagay mo sa kokote mo na may cash ka sa bangko. Ginagamit mo lang 'yung credit card mo for convenience. Hindi lang hindi pwedeng gagamitin mo 'yung credit card mo para gusto kang umutang. Yes, right mo yung umutang, but kailangan may obligasyon ka din na magbayad. But hindi naman ibig sabihin na walang nakukulong sa utang, di? utang ka lang ng utang. Hindi ganon. Kasi wala nga criminal liability ang palautang, but may tinatawag na civil liability. Okay, paano yung matagal na kami inabunando abandonado ang abandonado asawa ko, mahigit 20 years na, no, single sense. So, in that case, so, for example, uh, yung lalaki, don't forget, in under vowsy, si violation against women's rights. Pag si babae, hindi nagbibigay ng support sa kanyang anak. Kasi di ba sinabi ko, joint ang support ng magulang. Pag si babae, hindi nagbibigay ng support sa, sa kanyang mga anak, may, may sagutan, sagutan yan. Yung, at sagutin niya is under child abuse law. And second is civil liability kasi hindi siya nagbibigay ng support. But pag ang tatay ang hindi nagbibigay ng support, may criminal liability siya under VAWC violation against women's rights, particularly economic abuse. Pwede siyang makukulong hanggang 12 years. So, so obligasyon po yan ng tatay. Of course, obligasyon ni nanay, but may mabigat na criminal liability pag si tatay ang hindi nagbibigay ng support ng kanyang mga anak. Kasi ang support na pinag-usapan, very clear ang batas. Uh, pag, pag financial support, criminal liability yan sa lalaki under vowsi. Okay? Economic abuse for failure to give financial support sa kanyang mga anak at saka sa kanyang asawa. Okay. Another issue is about ano ba ang rights ng live-in partner? Okay. Ang live-in partner, of course, there's no such thing as conjugal property. Example, babae, lalaki, hindi naman sila kasal. Nagsasama sila. Okay? Tapos, bubili sila ng property. Is that property considered conjugal property? No. Hindi siya considered as conjugal property. Pwede siyang considered as co-ownership. Iba yung co-ownership, iba yung conjugal property. Kasi pag conjugal property, kahit na si lalaki ang nagtatrabaho, si babae walang ginagawa, conjugal property yon. Normally, 50-50. Normally. Okay. But kung co-ownership is based on actual contribution, kung mag-live-in uh, mag partners, yung tinatawag na common law relationship, live-in partners, common law, kung magkasama sila ngayon, kung magkasama sila ngayon, uh, kung bumili sila ng properties, ang ginaga ang ang properties na yan is based on co-ownership. But kailangan, may proof si babae o may proof si lalaki kung magkano kung magkano ang na-contribute niya sa pagbili ng property. Okay, sa pagbili ng property ko, wala sa na-contribute, kay lalaki lang 'yon, hindi kay babae or kay babae lang 'yon, hindi kay lalaki. So ibig sabihin, yung property relationship ng mga tinatawag na yung tinatawag na live-in partners is based on actual contribution. Hindi siya based on A relationship but based on actual contribution. Second, right naman nila, of course, magulang naman sila. So, ang anak may anak sila. May, ang anak nila, kahit, kahit uh, maging, maging, illegitimate child yon kasi wala naman silang kasal. Or kahit na illegitimate child yon pwedeng gamitin ang apelido ni lalaki. Provided, example, may babae lalaki, nanganak, hindi sila kasal, pwedeng gamitin ni lalaki ang apelido niya para sa apelido ng anak niya. Pwede. Provided na ni-recognize niya na anak niya yon Okay? And second, pumayag si nanay. Kasi as a general rule, basta conjugal, basta common law relationship, as a general rule, yung parental custody, parental authority is with the mother kung ang bata is an illegitimate child. Lalo na minor pa, normally sa nanay talaga yan. So, in this case, para magamit ni ni tatay ang apelido niya para sa kanyang anak, kailangan pumayag si nanay and second, na-recognize niya na anak niya yon yung bata na yon May chance pa bang may divorce ang Pilipinas? As what I've said, may divorce ng Pilipinas. Kailan, kailan ba may divorce ng Pilipinas? First, nung panahon ng mga hapon, may divorce ang Pilipinas. Second, nung panahon ng mga Kastila, may divorce ng Pilipinas. Okay? But nung panahon ni nung under the new civil code, yung civil code, binago yung divorce kasi pangit daw pakinggan lalo na sa mga Katoliko. Binago, hindi na divorce. Ang ginamit na pangalan, legal separation para daw maging maganda pakinggan. But legal separation is actually divorce. Pinalitan lang yung pangalan niya, pinalitan lang na para magandang pakinggan, lalo na sa mga traditional na mga Pilipino, traditional questions. That's why hindi, para ma-approve yung New Civil Code, that's why ginamit na, na pangalan, for, uh, legal separation. But legal separation, as what I've said, is still divorce, but, but it is considered as relative divorce. Hindi yan tinatawag na absolute divorce. Okay? Nabusan ako ng boses. Second, uh, yes, ano pa? First another question is about ano daw yung benefit ng asawa ko kasi sabi niya, inalist siya, name ko sa beneficiary. We are not legally separated. Basta hiwalay lang. Okay. Pag naghiwalay, under the SSS law, may mga epekto talaga yan. Okay? May epekto talaga yan sa asawa but hindi, walang epekto yan sa mga anak. Okay? Under SSS law, pwedeng, ma, pwedeng may violation yan pwedeng mawala yung pagiging beneficiary mo, okay? If under SSS law, lalo na, for example, beneficiary ka sa sa asawa mo, okay? Namatay yung asawa mo, tapos may iba kang partner, may iba kang boyfriend, ah yes, Ma, then malaman ng SSS na may iba kang boyfriend, may iba kang kinakasama, nung namatay yung asawa mo, yan, pwedeng mawala yung benefits mo under SSS law. Can you tell about the last will and testament? Okay. Itong last will and testament, ito yung kontrata, kontrata to. Okay, this is a, a certain contract, but it is valid and enforceable only upon your death. Hindi yan maging enforceable kung buhay pa yung owner ng properties. Okay. So ibig sabihin, kung buhay ka pa, kasi hindi pa naman enforceable yan anytime pwede mong baguhin ang iyong last will and testament. Pwede mo baguhin ngayon, pwede mo baguhin anytime. Yung last will and testament na ginagawa mo, anytime pwede mong baguhin habang buhay ka pa. Okay. Of course, pagpatay ka na, hindi mo na mabago yan. Kasi yun talaga dapat respetuhin ng iyong mga anak, mga yung asawa mo, kung sino yung mga, mga, mga ears mo, kailangan respetuhin yan. But hindi automatic pag gumawa, gumagawa ka ng last will and testament, yun na yun. Kailangan mo pang ipa-approve. Kailangan mo pang ipa-approve yan sa korte. Yun ang tinatawag na probation of the will. When I say probation of the will, kailangan mo pang ipa-approve sa court yan. So mas maganda kung may last will and testament ka, habang buhay ka pa, mas maganda ipa-approve mo na yung last will and testament mo para at least mas mabilis yan ma-approve kasi ikaw mismo buhay pa. Then, same time, by last will and testament ka, habang buhay ka, so nobody will question na ikaw yung nakaperma dyan. Ang problema kasi, pag nagfile ng probation ng will mo, patay na yung owner ng last will and testament. So, pwedeng mag magkaroon ng problema, matagal yung approval, lalo na pag may question about the validity of your signature, yung voluntariness of your pagpirma mo ng na yung last will and testament. So kung may volunteer volunteer ka ba ng pagpirma mo or may or you may tinatawag na force, may threat, may intimidation yung pagpirma mo. So ma matagal pa ang discussion niya sa korte. So mas maganda habang buhay ka pa, ipa-approve mo na yung last will and testament mo. And another issue dito, habang buhay ka pa, mas maganda i-separate mo na yung properties mo sa iyong mga anak mas maganda yon kesa namatay mat namatay ka tapos doon pa lang sila mag mag, mag divide sa iyong mga properties kasi there is a possibility na mag-aaway yung mga pamilya mag-aaway yan so sad to say mag-aaway sila sa mga properties na hindi naman galing sa pawis nila kundi dahil sa pawis ng ng kanilang mga magulang so pangit tingnan so mas maganda habang buhay ka pa tingin mo na malapit ka na ni Lord mas maganda i I, there should be such thing as ibigay mo na yung mga dapat ibigay sa iyong mga anak kesa sa patay ka na dun, dun pa lang nila paghatian kasi there is such thing as possible ya na magka, magkaaway talaga sila and mas maganda iwasan natin yung sitwasyon na yan pwede ba idemanda ang ex live in ng asawa ko ginaya niya ang perma ng asawa yes ginaya ang perma yes pwede yan so yun tinatawag na falsification depende kung anong klaseng dokumento ang, ang pinirmahan kung public documents, falsification of public document, kung mga commercial document, uh, falsification of a commercial or private document. So, depende po yan. So, another issue here is magkano daw ang mga gasto sa pag-file ng annulment. So, in this case, kung magkano, depende kasi nga may tinatawag na jurisdictional sa annulment. Okay? Depende kung sinong kunin mong abogado. For example, yung kunin mong abogado, taga Makati. Tapos, yung jurisdiction sa pag-file ng annulment mo, doon pala sa Basilan. Of course, very expensive yan. So, mas maganda kumuha ka ng abogado from Basilan. Para at least, mas mabilis yon ang pag-file mo na annulment. So, there, wala, wala talagang uh, exact presyo kung magkano kasi depende kung sinong kulin mong abogado, then fax ng kaso mo, and third, uh, yung tinatawag na conjugal properties kasi ang filing fee, nagbe-base po yan sa conjugal properties, value of your conjugal properties. And of course, nagdependi po yan sa iyong mga sa issue about sa support ng mga bata, Uh, sa issue about custody ng mga bata kasi ang abogado nag-charge yan based kung malawak ba yung kaniyang trabaho or purely lang sa annulment of marriage, hindi na kasama yung mga properties, yung mga, yung mga support ng bata kasi nagkasundo na kayo. Kasi pwede naman, pwede naman magkasundo about sa support ng bata, pwede magkasundo about sa custody ng bata. Ang hindi lang pwede magkasundo yung tinatawag na Legal, uh, yung tinatawag na hiwalayan na mag-asawa. Okay? Last two questions. Adoption of illegitimate child. Okay. Can you adopt your own child? Yes. Sabi ng batas, sabi nila na dati kasi, nung wala pa yung bagong adoption law, yung adoption law was designed yung mga taong mga baong. Ano yung mga baong? Walang hindi hindi nagkaanak, okay? So, para at least may chance, may experience nila na magkaanak sila, so, kumuha sila ng, uh, mag-adopt sila ng bata, okay? Para ma-experience naman nila maging, maging magulang. So, ibig sabihin, dati yung old adoption law was designed for the benefit sa mag-a-adopt. That was before. Ngayon, lalo na ang Pilipinas, we are the signatory. We are the signatory of Uh, rights of a child under international law. So, ang Philippines nag-give priority more sa benefits ng mga bata kaysa benefits na mag adapt So, ibig sabihin, kung nag adapt ka ng bata, no, no return, no surrender. Hindi mo pwedeng isole yan except pag nakita ng DSWD na sinaktan mo yung bata, may physical abuse, may psychological abuse, may emotional abuse, may sexual abuse. Yan. Pwedeng pwedeng ma-cancel ma yung adoption. Of course, dadaan po yan sa proseso. But, kung nagkumuha ka ng bata, inadapt mo yung bata, hindi mo pwedeng basta-basta lang ibalik yan. Kasi hindi naman yan bagay, hindi naman layuan yan na pwede mong ibalik. Okay, illegitimate child. You can adopt your own illegitimate child para ma they have the same level with the benefits of a of an illegitimate uh, child. So pag may anak ka sa pagkadalaga, may anak ka sa pagkabinata, i-adapt mo yan. Kung may asawa ka na, i-adapt mo yan para at least same level na siya sa anak mo sa yung mga legal, legitimate child mo. Same level na po sila. Kasi kung hindi, of course, ang, ang ears kasi ng yung mga inheritance kasi ng illegitimate child, 50% ng matatanggap ng isang legitimate child. So, para at least maging level sila i-adapt mo ang sarili mong anak. So kung kaya mo mag-adapt sa hindi mo wala kang ano ano hindi mo naman relatives, kaya mo mag-adapt, mas more, pwede ka din mag-adapt sa sarili mong anak. Okay? So yun ang purpose ng adoption. Ang adoption, ang purpose ng adoption is for the benefit. Okay? Is for the benefit yan. Okay? Ng mga bata. Hindi yan, hindi yan for the benefit ng mag adopt Attorney, ano naman yung tinatawag na psychological abuse? Itong psychological abuse uh, under VAUSI, under Republic Act 90, 9262, yun ang tinatawag na psychological abuse. Itong psychological abuse, for example, sinaktan mo yung damdamin ng iyong girlfriend. Pwede kang i-demanda ng girlfriend mo. Psychological abuse. Okay? Ibig sabihin, in VAUSI, under psychological abuse, kailangan na may sexual or romantic relationship kayo. So, hindi pwede na kaibigan lang kayo, idimanda, idimanda, ka, idimanda mo yung lalaki ng, ng psychological abuse. Kasi in under Vowsi, kailangan yung babae at saka si lalaki may sexual and romantic relationship. Ibig sabihin, asawa, uh, girlfriend, mag-live mag, mag, mag partners, yan, pwede yan. But kung kaibigan lang, hindi pwede. Kailangan kasi Uh, in vowsy law under psychological abuse, first requirement, kailangan i-prove mo na may sexual and romantic relationship kayo. Kasi kung hindi mo mapatunayan yan na may sexual or romantic relationship kayo, madismiss ng kaso. Second, ano ba itong tinatawag na psychological abuse? Sinaktan mo yung damdamin ng babae. Pinaasa mo. Tapos, hindi pala, may, uh, sabi mo, mahal mo. Ngayon, tapos bukas, may iba, ka damang, may iba kang mahal. Sabi mo, pakasalan mo siya. Hindi mo naman pinakasalan. So napahiya siya, nasaktan siya. So so psychological abuse 'yan. Kasi nga we say psychological abuse. Sinaktan mo yung damdamin ng isang babae. Moral lesson, ang babae dapat mahalin. Hindi mo pwedeng abusuhin psychologically and emotionally kasi you can be criminally liable. Tao ko, parias. Okay, ano ba to? Ang haba ng question. So here call center agent, may ilalapit lang po ako sa problem regarding adultery ng asawa ko. Okay. Ano ba itong adultery? Ang adultery, ang adultery, iba yun sa concubinage. Okay? Ito yung uso. Alam mo na yung mga, yung mga pinag-uusapan about mga adultery, concubinage, daming na, tumataas yung views natin. But what, what ano ba itong adultery? Ano ba itong concubinage? Ang adultery, Normally, ang babae may asawa. Ang babae may asawa tapos uh, may iba siyang kalaguyo na lalaki. Okay, may kalaguyo siya. Alam ni lalaki na si babae may asawa tapos pinatulan niya. Yan, that is adultery. Kailangan may may evidence na itong kalaguyo, alam niya na itong babae may asawa tapos pinatulan pa rin niya. Adultery yan. Itong si babae the mere sexual intercourse is already a crime of adultery. Ibig sabihin, kung nakipagtalik siya sa lalaki na hindi naman niya asawa, that is adultery. Iba yan sa concubinage. Ang concubinage naman sa mga lalaki naman yan. Ang tanong dito, pag si lalaki uh, may, ibang may ibang kalaguyo, okay, babae, is it considered concubinage? Kailangan, hindi, not necessarily, kasi kailangan i-prove yung tatlo. Ano yung tatlong requirement na maging liable for uh, concubinage? Number one requirement na maging liable for concubinage is, ano? Number one, kailangan binahay mo yung kabit mo sa bahay ninyong mag-asawa. Dinala mo yung kabit mo sa bahay ninyong mag-asawa. Yan. That is already concubinage. Second, nagsasama kayo bilang mag-asawa. Okay? And you have sexual and romantic relationship in a scandalous manner. So, ibig sabihin, kung for example may kabit ka. Binisita binisita mo lang yung kabit mo. Uh, pupunta ka lang doon once, uh, sa isang linggo, isang oras. Pupunta ka doon. Is it considered as, as concubinage? No. Hindi siya considered as concubinage kasi sabi ng batas, kailangan eh, na kailangan, uh, nagsasama kayo bilang mag-asawa or you have sexual intercourse in scandalous manner. In this case, pumunta ka lang doon, bibisita ka lang, hindi naman alam ng mga kapitbahay. So, hindi, hindi ka pwede madimanda ng concubinates. Oh, kasi in concubinates, kailangan nagsasama kayo bilang mag-asawa. Okay, but in this case, but in this case, yun ang old na batas. May bagong batas tayo ngayon. So, huwag naman kayo mag agad. May bagong batas. Ito yung tinatawag na bousy. So, may tinatawag tayong psychological abuse. So, kahit na hindi sila nagsasama bilang mag-asawa, ikaw babae, ikaw, pwede mong idemanda yung yung asawa mong lalaki at saka yung kabit niya, pwede mong i-demanda under 9262 VAUSI, Republic Act 9262, on the ground of psychological abuse. Kasi sinaktan yung damdamin mo, akala, akala, niya, faith, akala mo faithful siya, akala mo sobrang mahal ka niya, tapos may iba pala siyang tinatago. So in that case, that is psychological abuse. So I think this is our... Okay, last question. After this last questions, uh, I'll post another schedule maybe every other day. We will have a we will have a maybe tomorrow morning I will have a schedule again. So I post ko lang one hour before and uh, may my feeling and advice po tayo. Mas maganda to, masagot ko agad kaysa nagme message po kayo sa akin sa daming message, minsan hindi ko na nababasa. So, yung iba dyan, nagtatampo. Of course, naintindihan ko po yan na, hindi, na may konting tapo kayo kasi hindi ko naman mabasa po lahat. Okay. Another question here is legitimation. Ano ba yung legitimation? Itong legitimation, okay, last question na to ha? Last question. Itong legitimation, for example, itong si babae, si lalaki, binata, dalaga. Wala na mas problema kasi ito si lalaki, binata. Si babae, dalaga. Nagsasama sila or kahit nabuntis si babae kasi nag, na, of course, naglabing-labing sila, nabuntis si babae. Pagbuntis si babae, nanganak. Pagkatapos ng nanganak, akal, nagmamahalan si babae at saka si lalaki, nagmamahalan. So, nagpakasal. Ang tanong dito, So, ibig sabihin, unang lumabas ang bata, unang lumabas ang bata kaysa kasal. Ang tanong dito, ano bang status ng bata? Legitimate ba ang bata? Or illegitimate? Sabi ng batas, of course, illegitimate. Kasi nung pinanganak si, yung baby, yung pinanganak ang baby, wala namang kasal si babae at saka si lalaki. So, ang bata, illegitimate. Ano naman ang epekto pag after lumabas ang bata, si babae at saka si lalaki nagpakasal. Pag nagpakasal si babae at saka si lalaki after the birth of the child, then nung pinanganak ang bata, wala namang legal impediment kasi si babae, dalaga, si lalaki, binata, nagpakasal sila. So in that case, pwede nilang, pwede amang ang bata maging legitimate. Then. Le yun, yun ang tinatawag na legitimation. So ang unang gagawin, yung marriage contract niyo isadmit nyo lang po iyan sa local civil registry kung saan pinanganak ang bata. And in that case, pwede na, uh, in that case, pwede na maging legitimate ang bata. But ang status niya, hindi siya legitimate kung hindi, legitimated. Yun ang status ng bata. So, thank you. Tomorrow, promise ko tomorrow po, around mga 9 o'clock in the morning to 10 o'clock in the morning, I'll give free legal advice Okay? Uh, during this time na ECQ po tayo, nagbibigay po tayo ng free legal advice online. Mag-message lang po kayo. Message lang ko. Uh, hopefully lahat. Uh, Balik-balik lang yung message niyo until mabasa ko yan kasi sa daming nag message baka, baka ma-miss ko yung mga message niyo po. Mag-comment mag lang po kayo then I'll answer every questions about sa batas. Okay? About sa batas para at least uh, it is my advocacy na lahat po ng mga Pilipino alam po nila ang karapatan nila kasi minsan kasi inabuso yung mga Pilipino dahil hindi nila alam ang batas. And especially may kasabihan po tayo that ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. So ibig sabihin po niyan, hindi po excuse na hindi mo alam ang batas. Hindi mo excuse na nakalimutan mong basahin ang batas. Okay? Yes, so to tumaba po ako ngayon kasi ECQ, wala na exercise. Na nag-message po sa akin ngayon, tumaba daw ako. Okay lang, tumaba. Basta yung mukha, okay pa rin. Hindi naman, hindi naman pumangit. <laughs> so, I'll promise after this ECQ, uh, after this COVID virus, mag-gym na po ako para at least back to normal yung katawan po natin. So, thank you and good afternoon po sa atin lahat. And see you tomorrow. Bye-bye!